Good morning mga kuya, good morning. Nagluluto ako ng mga almusal namin. Nagpitas ako ng talong sa farm. Bumili ako ng mga skinless, hotdog, ham. Tapos magsisinangag ako yung tira naming malamig na kanin kagabi. Pinrito ko pala guys yung mga talong. As in maliliit lang siya. Tamang-tama lang sa pamprito. Kain tayo mamaya guys, kain tayo. Napakasariwa ng gulay na yan. Kung mapapansin nyo mga kuya, 5 piraso lang yung talong kasi yun lang ang bunga. Then, magsisinangag na ako dito. Charan! Malapit na siyang maluto at malapit na rin tayong magchibugan. Samahan nyo ako sa aking munting mukbang. Sarap nito guys, excited na akong kumain. Sarap nito habang niluluto ko. Nalalaway na talaga ako. Pati ang mga kamatis na yan, bagong pitas din. Kinuha ko yan sa farm ng tita ko. Habang naggagapas ako ng pagkain ng baka, nakita ko yon. Kaya pinitas ko at naisip kong mumukbangin ngayong araw ng Sabado. Kain na tayo guys. Ito na, nakaprepare na. Kain tayo, kain tayo. Bago tayo kumain. Siyempre, bago kumain, kailangan ding manalangin muna tayo bago tayo kumain. Pagpasalamat ang biyayang dumating sa atin. Ito guys, kain na tayo. Siyempre, pipisil-pisilin ko muna yung kamatis habang tumatalsik ang kanyang buto. Kamatis na may bagoong, na may sili, mga kuya. Sarap nito. Kain na tayo. Unang subo. Para sa inyo, mga kuya. Unang subo. Kain po. Sarap niyan, kuya. Pangalawang subo. Napakasarap mga kuya. Kain po tayo. Pagkain ng mga mahihirap pero masustansya. Pasensya na kayo dyan mga kuya, medyo masama yung pakiramdam ko dyan. Masakit pa yung lalamunan ko. Kaya hindi ako makakain na maayos. Medyo titikman lang natin. Kasi nga masakit yung lalamunan ko dyan, no? Halata naman na masakit yung lalamunan ko mga kuya. Pero para sa inyo, pinipilit kong maging okay. Kayo mga kuya, ano yung mga almusal nyo ngayon? Pwede pang ilatag nyo sa comments box natin kung ano ang inyong mga almusal. Pagkatapos ko kasing maggapas ng damo, yan, dahil pagod. Binuhat ko lang yung damo mula Sapang Maysak hanggang Farmersville. So, pinawisan ako. Siyempre, pag uwi, gutom. Kaya dali-dali akong bumili ng mga almusal sa nagtitinda ng fresh na ulam sa amin. Tapos, pagkatapos ko dito, gising na yung mga family ko. Sila naman yung kumain. Tara guys, kain tayo. Sarap na sarap ako dyan, oh. Makikita nyo naman. Napasarap, mga kuya, napasarap. Uling subo mga kuya para sa inyo. Bye-bye!